kin hapap na janong kwehanan tinagon chi ipokwechen amin jamap-humapod. Pinakamahal namin dito yung palayan namin. Binigay yung ninuno namin na parang tawid. Ang mga magulang po, ang sabi nila, huwag mo lang lanasan to kasi magkapamilya ka, mahirap. Dapat sana maayos. Sana maibalik yung ganda ng Batad. Ang yaman ng Batad ay matatagpuan sa lawak ng lupa, sa himig ng mga tao, at sa tradisyong patuloy na pinanghahawakan. Ngunit lahat ng ito ay maaaring maglaho. Hain hi tesiman no hay tagon o 61 years. O bata ako 15 years. Numi-inu siya ay ina. Mong kapit ay kasla mong praktisa mong kapit. Kasla mi-inu siya kan hi madnanah nun farmer. Chiche na itutuchuh ato among tamo. Nugwehanan siya makaya na practice ujo ako siya makaya di inila siya ato. Iba-iba ang araw ng pag-aani sa Batad. Ang pamilya ni Nanay Tessie at Tatay Fernan ay isa sa mga unang magbubuni ng kanilang ani. Namana ng mag-asawa ang lupa mula sa kanilang angkan bilang mga panganay ng pamilya. Maituturing na mataas ang kanilang katayuan sa bukid, hindi dahil sa laman ng bulsa, kundi sa lawak at dami ng kanilang hagdang-hagdang palayan. Tinawon is a general Ifugao term to refer to many types of rice that are usually heirloom varieties. It's called tinawon because it's a once-a-year planting. It's not just about eating rice for them. Di ba sa atin, very ubiquitous. Pero sa kanila, yung rice is something special. Si nanay nagtanim ng ganyang para daw mas maganda daw sa isasain. Medyo mas mabango. Masarap kasi yung kainin. Kasi meron yung ibang bigas kasi dito. Pag sinain mo, baka naging bahaw. Medyo matigas. Pag dito, dalawa kasi pag dito mahawa kuha lahat, dito, masugat. Kaya nga kailangan dito, dalawa lang ganun. Lalagay itong palay dito sa para punta sa bahay. Iuwi. Tapos ito, mo siya para magdikit-dikit silang lahat. Mamaya, para maiuwi sa bahay. Ikaw laging naggaganto? Opo. Kasi wala namang ibang
kabataan ngayon, yung palaging ginagawa nila po, yung nagsisilphone palagi. Mm. Huwag ng kapangit dyan. Na. If you look at the anthropology textbooks, no, yung Ifugao culture is one of the parang exemplar cultures that show better parang gender equality. In this harvest, you'll see yung mga babae yung nagtatrabaho sa fields. Lalaki yung naiiwan sa bahay. Sila yung nagluluto, sila yung nag-aalaga ng mga bata. Periodically, yung lalaki na lang yung pupunta doon para kunin yung mga bundles ng palay. You will find that the ancient people here were really eating taro and deer. Tapos, somehow, in their history, dumating yung rice. And it came from the sky world. People from the sky, yung mga gods, gave them rice in exchange for because they had fire. Yan yung mythology nila. When you really look at it, yung rice is it's not native to the Philippines. It came from mainland Asia. Tapos yung rice came at least in the mountains quite late in our history. So yung tinawon, dahil nga special siya, yun yung importante for the rituals. An aslamat nan ay mumkai che tai ay chuma chi pot on. Hene yo importante ay cha mi ngam no kulat tamum no ha in tamum kai ya ja ka chi mum kai. Ang ritual ay pinanguunahan ni Apo Buya, ang kaisa-isa at huling mumbai o ritualis ng Batad. Siya ang nagsisilbing tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Walang nakakaalam kung ilang taon na siya, sapagkat hindi na itala ang kanyang kapanganakan. Ngunit hanggang ngayon, patuloy pa rin siyang naglalakbay sa mga karatig lugar upang gampanan ang kanyang sinumpaang tungkulin sa komunidad. Panginoon ko ay pangkapang ang pangalaan at inisip para pangapaakon. Humakot at hamukot at kulangat at akit at parang oras at yung napangat niya. Ang ritual ay hindi lamang para sa panalangin sa mga Diyos. Tinatawag din na Apo Buya ang mga ninuno ng bawat pamilya upang makisalo sa pag-inom ng lipog, alak na gawa sa tinawon. Unang iniaalay ang manok. Tinitignan ang kondisyon ng atay bago ipasya kung maipagpapatuloy ang ritual. Inilalagay ang paa ng manok sa isang kahong kahoy na tinatawag nilang punamhan bilang palatandaan ng isinagawang ritual. Kasunod nito, kinakatay ang baboy. Muli, sinusuri ang atay upang tiyakin ang maayos na daloy ng anihan. Iniaalay naman ang tagiliran sa mga ninuno. Sa pamamagitan ng ritual, nagbibigay-pugay sila sa mga ninunong nagsumikap para sa lupang hanggang ngayon ay nagbibigay ng pagkain sa kanila.
Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nawawala ang sinaunang tradisyon ng pagriritual buhat ng modernisasyon. Sa ngayon, wala nang nakakatiyak kung may susunod pa bang Mumbai sa kanilang komunidad. Unti-unti na ring nanganganib ang pagtatanim ng tinawon. Habang tumatanda ang mga magsasaka sa Batad, nahihirapan silang pasanin itong sagradong hanap buhay. Subalit, para kay Pio, anak ni Nanay Tessie at Tatay Fernan, ang pagtitinawon ay isang pamana na hindi kailanman dapat mabaon sa limot. Yung mga magulang ko, ang sabi nila, huwag mo nang lanasan to kasi medyo mahirap. Nag-graduate ako ng high school, lumayas ako dito kasi ayoko nga mag-aral eh. Ang gusto ko dito na lang para na lang magtrabaho sa bukid. Ang ginawa ng tatay ko, sinundan ako doon. Sinabi sa akin, bumalik ka, mag-aral ka na lang. Ayoko kasing ganito rin madadanasan mo pagka ikaw magkapamilya na. O ka na ngayon na may trabaho ka man sa gobyerno o di kaya sa mga gusto mo, pwede magtrabaho, nandyan pa rin yung bukid. When you look at si Nanay Tessie at si Tatay Fernan, walang succession planning sa kanila dun sa terrace. They really decided, wala sa inyo magtatanim dito Kailangan lahat kayo mag-aral. Siguro before, traditionally, parang okay na Parang you can survive, no? Okay naman kayo kasi you have the community. But now, no, with the modern world, parang iba na yung concept ng development. Kasi hindi ako palagi nag-ano. Kaya ngayon, tumutulong ako kasi nag-harvest yung kuya ko. Kasi galing ako sa Malaysia. Wow! Kaya, Doon ka na nagtatrabaho? oo. Siyempre, namimiss ko yung pamilya ko dito. Namimiss ko mag-harvest ng palay kasi galing naman ako dito sa amin. Kasi dito sa amin, pag ganitong pinag-harvest, tulong-tulong na kami. Hindi namin binibenta dahil pagkain namin lang. Pero hindi naman kasya kung maraming pamilya, di siyempre bibili kami sa Banawi. Sa market ng bigas. Opo. So may iba-iba kasing problems yung rice terraces in Tinawon. Una, climate change. Kunwari, if you look at last year, there was a drought. Nagkaroon din ng mga army worms, naaano rin ng peste. So, parang pag nagkasabay-sabay yan, doon magkakaproblema pag bumagsak yung production. But also, yung rice for the Ifugao and for many Cordilleran cultures, they were very special. No, dahil konti lang napoproduce, maganda yung quality, etc. They're really treasured. However, the commodification of rice destroyed all that. Yung economic conditions ng Pilipinas dictates that rice should be cheap kasi you have to keep the masses busog. Biglang ibabangga mo yun sa isang kultura na sobrang high yung value ng rice. If you tell someone, please work, 5 days to repair this part of the terraces, they're going to say, for what? For 1 kilo of rice, pag nag-harvest ako, bibili na lang ako sa palengke ng So, kaya i-abandon nila talaga yung terraces. Sasabihin nila, imbes na magtrabaho ako ng ganito kahirap para kumita ng 1 kilo of rice, magkatrabaho na lang ako ng minimum wage para makabili ako ng 5 kilos of rice. Nung kami bata pa, hindi ganito Lahat yan, maganda yan. Ngayon, pag nasira na, wala na magtatrabaho High-tech na ngayon, yan ang problema. Tamad na lahat yung mga kabataan ngayon. Kasi nung bata pa kami, wala lang cellphone. Tumutulong kami sa mga magulang namin. Hindi naman yung mga magulang namin ang nasasabi na magtrabaho kami. Kami mismo ang kusang gumagawa para makatulong sa kanila.
Habang patuloy ang kababaihan sa pag-aani, abala naman ang kalalakihan sa paghahanda para sa selebrasyon ng unang araw ng pag-aani. Kung malapit na yung harvest, gagawa kami ng rice wine or ripog, ang tawag namin dito. Iniinom ng mga tao, ng mga nag-harvest. Pag hinarvest namin doon sa terraces, ilagay namin doon sa lagayan doon. After 3 days, isampay namin. Hanggang pwede nang mabayo, tanggalin mo yung stock na yan. Ilagay mo doon sa ligao, then ibayo mo na. Ayan, isasangag na. Sinasangag namin ng bigas para magandang iinumin mo na hindi pangit na yung lasa. After lumamig na, ayan na iluluto. Parang bigas na iluluto, malagyan nila yung tubig. Pagkatapos yun iluto, pahangin mo din hanggang malamig. And then lagyan mo ng lime. Pagkatapos yun, ilagay mo sa takchi, yung ratan. Kasi galing sa terraces. After 3 days, lagay mo sa jar. After 5 days or 3 days, pwede nang inumin. Lahat ng mga tao iinom dyan.
Sa paglubog ng araw, nagtapos ang gawain sa palayan. Sinalubong ang kababaihan ng mga inihanda ng mga kalalakihan, isang munting pagdiriwang ng matagumpay na ani. Kami dito, parang harvest time, parang enjoy. The terraces are actually, by certain accounts, they're a symbol of resistance or refusal to submit to colonial powers. Yung mga tao who are here now, nung dumating yung mga Kastila, ayaw nila magpasakop. So, they fled to the mountains. Because they wanted to keep farming in flooded paddies, bundok to, they built the terraces. This symbol of resistance that is generations old also happens to be very beautiful. Yung mga nasirang palayan dito dapat sana maayos. Para naman yung mga ibang tao dito na kulang yung mga bukid, yung mga palayan nila, pwede naman nilang tamnan. This way of cultivating the terraces, this way of life, can also be done alongside economic development. So, yun yung pinakamahirap. Kaya kailangan talaga tulong ng gobyerno, kahit pribado to, may bibigay man lang na tulong para lang iayos, ibalik yung dating batad. Tapos dadami din yung mga nagtatanim na palay. Hindi po kami dito para tumulong sa mga parents po. Tuwing summer po, ganito yung ginagawa namin. Kapag walang pasukan, umuwi po kami para tumulong sa mga magulang po. Parang nakakaawa rin po na nakita yung mga parents na nagtatrabaho dito. Tapos andun lang kami na patulog-tulog kapag ano. Kaya pag ganito po is umuwi po kami para tumulong po. Yung mga farmer kasi, kung wala sila, walang nakakain ng mga tao. Kaya proud ako sa mga magulang ko na farmer din. Pokcho, amin jamum pokoy ami ko maja pumhod. Pokcho, imaphod ya na tanom siya na sin apo. Okay din naman kasi mabubuhay din naman kami Kahit wala kaming pera,
Taga na naman kami sa pagkain. Ano pang hahanapin ko?